Tak. Masanginan sa way na rin sukula. Kamera na weekend to man ano ma. Weekdays ay ito. Ano ka na rin rasin na titaw. Managat tawla. Mamay to rin sa office. Muna yan tawla kayo naman siya. Kasi pare sa karpaka punta ka wow. Makakukulat sa massage cost. Ako na din sa bunga kayo tilaklak. Maros masansan. Isipin. Kali ang masih walipu, lipu, seripu. Meron kami din soror, rasin, sansalin, pangapangan. Balangkaw. Rasin kalaway dito, nanans, iwang kumasi. Sa oras na, hindi pa na sauskirano. Sausko may, uya, man, kasang palong ngayon, meron, kahit kinainin. Sangin totoo kasang palong, masasin septita. Sang nana, kami na sa siya, sasin kaping kipa, sasin kakan konat, umulan sompo. Langan ng kaon ng ay kamera lo pa. Ina ni puli-puli sa si kanay sa, naman sa kaping kipa. Na sompo mo kan, bilay-bilay, mina. Kama ngay na kan na sompo minin pa. Di mga isang namin wala kanay kaping kipa. Masih sewan kau sana bingkai su, anda nama masih se, angin lama-lama mau jadi kuli olokan belai nang satu. Naisa kini ni se kaping ke, kami sahaja kita nama musuh, nerana kini sekal, se vista, beli kira se kaptulung. Kita na uya me apa sekaparan ni, nana sahaja kini. Bayi mga isang naman kaping. Maraming kumasyon, sansal po, sa dito to, walang kitang na yun. Kami siya si Rupi pa na yung pakanawa. Kasi na ito, pasenta ka niya. Kita niya yung isip-isip. Pasenta ka niya. Sa waso pa na siya si natin. Tawag ka niya siya. Suwela ka ba? Makakay sa rin na kumasi. May kamela lang pa ay pipis mo kalapuan ka. Sansal po, sasi ulit, makaskipan ng lumi mo. Kipan na tama. Tama sansal na nasasa na yung siya naman, siya pasyente. Uyay, yatan. Magpa, kumasi ulit. Sewan man, masih sewan pin kais. Kami na, kaya po suwe mau peratasan res. Yes, lokal kamu kita, ipakai masih di kurungan res. Jadi sangat gensong mesti naleta. Mangai kakan kamera masanya semua mula kerja. Mula kakan tu, besok patang sewan. Langan masuk. Kami sansan. Naman siya kapasyan, pasang nila yuya. Umasi laki. Ini naman kay sansan sa usto pa. Morela san sulam. Saskas ka puran. Saskas ka bitin queen. Ini naman sanginan suma may hindi na yok. Ini naman sekerema siya kasi ito na yung nation. Hindi queen. Muri na masya yung pinanang moso. Mayroon pa yung regular meeting na moso. Ini ang show. Ikan mungkin bangkat macam saya kan ini res kisah itu bukan saya tahu saya ini itu pun par karya saya mana itu anda mana dia tak bangkat macam saya semua itu kan yang kalau pesan itu saya memang tahu lah saya ada biaya pingkalangan ng kaninay lang. Sawas-sawas. Sangin checho pelikula. Paluwa. Sango, isa sipta. Sinurayo.
Kirano. Ika kan manokela, manay kamera wa kaulo ng tansi. Kumasi, kawas. Kailangan kumasi. Kailangan kumasi yun, ngayon siya. Tulad sa lanso, kawala mga lanso. Ang intama, sasi, yung given na natin, pas, pukanawa. One sense is na itala, wino pukipao, set the mesa. Nalari mumocho kami na basong kanibig ng payo. Sa wasipan, sasi, yung pasyo. Sama po na. Iya. Kami na lang. Kumasi lang lang. Kumasi yung kailangan ng kumasi yun. Kasi po yung muni kisong senior. Kung ka labay. Isma po na yun. Sangir ba thamagin Germany parin dore bukayo ada se pasal kapangan penene sik penene laplap na course ni buiwi ta toko kesempan sango sa bungayo, nagsasayang ko natin imulan sa harvest. Kailangan kami magkaroon sa naman. Nagkakaroon ka katula, sinso, na kumuyan kiyere mamotso. So, namasan, nagkakatulong nila rin sa manila mamotso. Mereka bisa berisi nanti. Tahu apa? Sebelum memotso, sebelum kesampalan na toka kami ka kia banyak cewek na. Kailangan kami senior. Kaya na nila masabi ang alaman, yan na ganito. Saan ka rin ikaw ng pagkata? Kailangan kami Chairman, yun yan, taga-piligilap ka. May bako na yung gangan sa kargita. Wewen sinsi, inanin kasampal sa iskirang. Kailangan mga tao lang, ay naman niya, wow, ang sabi senior pi, kasasuan paron pi, sumbataw pi. Son ko akan, kakaksasyon ng mayo pa na sa Uskirano. Tama sansal sa Uskirano me, inaning kasampal. Pa induan tama inmine, sasin katit. Apa kasumbal sa mo, ente tama in sansal sa na sasipa. Ngay kami lalo pa ira kasumbalikin, tama sasinanan sinana sasimumos. Kapa ime, sasin kayo kapingkin. Sasinanan si Kinikilabas sa uli Philippines songan sourcing mo ni tama sa asin kanganan quality pasasin kanganan sa wasakin na sasi insarap. Kapa kalangan tama sansal pungume ay nanin kasampal pa makaunawan kapayata tama mina sasin kamelela pa ang totok ay nanin kain kasepe o nasasiya. Kapa audi pay na materya pa sasin kamelela pa kaunawan sa gudang kapayata para men tuligla ka na inay. Ong kubur mau, kubur sepan, naraan ko. Kesampan, bamu nga moti ngayon sasin ka kan, yang ulo pala lapuar na sasi para men, kailangan ko mas. Kamas pa binay ba? Drop your butt, ba? What name we are with, huh? Pag mga friends said, enggak kan bener. Salam.